Magandang araw. Narito ang Tropical Cyclone Bulletin Number no. 16 para kay Severe Tropical Storm Fabian na inisyo ng pag-asa ngayong July 20, 2021, 11 a.m. Ang susunod na next bulletin ng pag-asa para dito ay ngayong 5 p.m. As of 10 a.m. today, ang sentro ni Sibir Tropical Storm Fabian ayon sa mga available na data ay nasa 960 km east northeast ng extreme northern Luzon. At mayroon itong taglay na lakas ng hangin na nasa 100 km per hour malapit sa gitna at may gustiness or pagbugso na 125 km per hour. Kasalukuyan na itong gumagalaw patungo ng west, northwestward at 10 km per hour. Sa ngayon ay wala pa ring nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit inaasahan pa rin ang mga malalakas na pag-ulan na dulot pa rin nitong si Fabian. Patuloy pa nga rin na pinalalakas ng Southwest Monsoon itong si Fabian at mayroon pang si Typhoon Sempaka na ayon nga sa estimated na data ay nasa 985 km west ng extreme northern Luzon bagamat ito ay nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. So meron na tayong mga monsoon rains na nararanasan at mararamdaman within the next 24 hours dito sa Metro Manila, sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Sambales, Bataan, Pampanga, Cavite, Batangas, Occidental, Mindoro, Northern Palawan, kabilang na ang Calamian at Curuyo Islands, Batanes at Babuyan Islands. Ayon na rin sa pinaka na forecast scenario itong si Fabian ay maaaring makapagdulot ng tropical cyclone wind signal number 1 dito sa May Batanes at Babuyan Islands. Dahil na rin sa pinagsamang southwest monsoon na nagpalakas palalo kay Fabian at sa paparating na si Sempaka ay maaaring makapagdulot ito sa ating karagatan ng maalon hanggang sa napakaalon, na maaaring makapagdulot ng 2.5 to 4.5 meters sa pag-alon na maaaring maranasan dyan sa may seaboard ng Batanes, Babuyan Islands dyan sa may western seaboard ng Palawan kabilang na ang Kalayaan at Kalamian Islands, dyan sa may Occidental Mindoro kabilang na ang Lubang Islands. Inuulit po natin, sea travel is risky for small sea crabs over these kinds of waters. So yung mga mariners po natin na walang proper experience ay eh, wag na po munang pumalaot. Si Fabian ay inaasahan na gagalaw patungo ng westward hanggang sa Friday. At dito nga sa track ng pag-asa, itong tropical cyclone na to ay maaaring mag-landfall dito sa may vicinity ng Miyako at ng Senkaku Islands, dyan sa may Rukyu Archipelago ngayong Thursday. Maaari rin itong mag-landfall ngayong Friday ng gabi or Saturday ng early morning dyan sa may vicinity ng Northern Taiwan. Sa kaparehong oras ng mga ito, Friday evening or Saturday ng early morning, maaari nang mag-exit ng Philippine Area of Responsibility itong si Fabian at kapag nakalabas na ito sa Philippine Area of Responsibility, maaari itong mag-landfall sa may vicinity ng Southeastern Mainland China sa Saturday ng gabi or sa Sunday na early morning. Si Fabian ay maaari pang lumakas at maging isang typhoon category ngayong gabi or bukas sa umaga at ang tropical cyclone na to ay maaaring tumaas ang intensity na umabot ng 150 km per hour sa Webes ng gabi. Pag-ingat po tayong lahat at abangan po natin ang susunod na Tropical Cyclone Bulletin na i-issue po ng pag-asa ngayong 5pm ng hapon.